Then, click nyo lang tong turn off secure storage para ma-turn off yung end-to-end encryption. So, ganun lang ang pag-turn off, guys. Hello kaibigan! Welcome back kaibigan. Ayan, so in this video, ituturuan ko kayo kung paano ba alisin yung mga encrypted chat sa ating mga messenger. Ayan, so may bagong update kasi dito si messenger na encrypted chat or end-to-end encryption. Ayan, so paano yan alisin at so meron kasi iba sa atin na ayaw ng ganitong encrypted chat kasi ayaw nilang mawala yung mga conversation nila pagka-login sa ibang account. Ayan. So ito kasi encrypted chat, kapag magkaroon ka ng ibang access sa account mo is mawawala po yung mga bago mong chats. Ayan. So mawawala po yun. Chat history lahat mawawala po, kaya yun. So may ilan kasi na hindi gusto ng bagong update na to. At ganyan tuturo ko sa inyo kung paano yan alisin yung end-to-end encryption chat. So napakadali lang po, and in dulo na itong video is tuturuan kayo kung paano yan gawin. So ito na po. And simulan na natin. Hi guys, for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano i-remove or i-turn off itong end-to-end encryption. So kapag nakita niyo itong update na to dito sa messenger niyo, ganito yung gawin niyo. Diba makikita niyo to? Messenger is carrying an update. New messaging controls, you'll be able to edit or set messages, make them disappear after 24 hours and turn off read receipts. Then next, meron siyang extra layer of security. Then na yung pag-uusapan natin itong end-to-end encryption. Messages and calls will be secured with end-to-end encryption. And meron din silang media improvements. Enjoy your upgrades to media collections, voice messages, and more. So, sa madaling salita, kapag tinurn on nyo itong end-to-end encryption dito sa bagong update ni Messenger, hindi nyo na mababasa yung mga dating yung messages or yung mga messages nyo ngayon gamit yung ibang cellphone. So, i-click na natin tong continue. Makikita nyo na agad dito yung create pin at meron din dito more options. So, check muna natin yung sa more options. Ito yung mga nakalagay dito. Create a 6-digit pin. Continue with iCloud Drive. Or sa inyo kasi iPhone kasing gamit ko. And mamaya, gagawin siguro ako ng ibang tutorial about Android phone. But for now, ito muna. Then, access only on this device. So, kapag naka-access only on this device ka, lahat ng messages mo or marireceive mo messages sa messenger mo ay hindi mo mababasa sa ibang cellphone. So, yun, piliin na natin isang create a 6-digit PIN. Kasi yan naman yung pinaka-importante dito para mabasa pa rin natin yung ating mga messages gamit yung ibang devices. Then yan, click nyo na lang yung continue and then make sure yung PIN na ilalagay nyo is memorize nyo talaga or hindi nyo siya madilimutan para kung sakali mag-login kayo in other devices is tatan nyo pa yung PIN. Anyway, pwede nyo rin naman yung baguhin later kung gusto nyo magpalit ng PIN. Nasa settings pa rin yan. Ituturo ko na rin mamaya. So, nandito na tayo sa ating messenger. Click nyo lang tong tatlong guhit dito sa taas. Then click the gear icon or settings. And then scroll nyo lang to, hanapin nyo yung privacy and safety. Dito makikita nyo yung end-to-end encrypted chats. Click nyo lang yan. And makikita nyo dito sa akin naka-on na siya. Kasi naglagay na tayo ng PIN, diba? Click nyo lang yan para ma-off nyo. So by the way kaibigan, ayan, so bago natin simulan ipatuloy ito, ay kung gusto mo rin malaman kaibigan kung paano ba mag-hide ng chat sa ating mga messenger account, ay meron po akong isang video dyan sa baba. So tingnan nyo lang po kaibigan kung paano yan gawin. So naka-indicate po dun lahat kaibigan kung paano po mag-hide ng ating mga chat kaibigan, mga chat history, ganyan. So panoorin nyo po dun kaibigan. Andito na, papatuloy muna natin to kaibigan. Niya siya. And by the way, dito yung sinasabi ko kanina na pwede kayong mag-reset ng PIN nyo. So makikita nyo dito yung reset PIN or generate 40 character code. And makikita nyo yung turn off secure storage. So ito yung sa PIN pag mag-reset kayo. Then click nyo lang tong turn off secure storage para ma-turn off yung end-to-end encryption natin. Click nyo lang itong continue. So take note, any new end-to-end encrypted messages won't be backup remotely. So ganun lang ang pag-turn off guys. And na-explain ko na rin muna sa inyo kung ano ba itong end-to-end encryption na bagong pasabog ni Messenger. So ngayon na-explain ko sa inyo ano ba itong Meta end-to-end encryption in Messenger. First, para saan nga ba itong end-to-end encryption? In short, it is for privacy. Lahat ng conversation at calls mo with anyone's account mo ay exclusive lang sa device na ginagamit mo or gamit mo at gamit ng kachat mo. So mandatory ba na naka-on ito sa Messenger? The answer is no.
So makikita niyo sa unang part ng video kung paano siya i-turn off. But also meron ding mga consequences si Meta kapag i-turn off natin siya. Kapag naka-turn off ang end-to-end encryption, once na mag-upgrade or magpalit ka ng phone, or kahit mag-online ka sa laptop or any other devices, hindi mo na may babalik yung mga messages sa messenger mo dahil nakasave lang ito or makikita mo lang ito sa device na originally gamit mo bago mo ito i-turn off. And para sa mga students, business owners, or anyone na mag-backgrade, wala ka na mag-backgrade once na naka-turn off at magpalit ka ng phone or device. Then second, kapag naman naka-off ito at yung low storage mode mo ay naka-on, kapag na-reach mo na yung 1 gig sa device mo, kusang i-delete lahat ng conversations na nalagpas at 3 months or 90 days. At dahil na naka-turn on yung low storage mode mo, ang kaya lang ikip ng account mo ay messages within 90 days. So ano naman ang magiging benefits or kinagandahan nitong end-to-end encryption? Vice versa lamang ito. Once na naka-on kahit mag-online ka in other devices sa laptop, iPad, or magpalit ka ng phone, ay maaari mong na-restore ang mga old conversations na maiiwan mo sa kabilang device. Sa madaling salita, hindi na siya katulad ng dati na kapag ayaw mo na, babalikan mo na lang yung mga conversations mo at makikita mo pa. So ngayon, hindi na. Ang additional privacy na ito ay para hindi madaling ma-access na. So anong mangyayari once na i-delete ang secure storage? Anumang conversation na include or sakop ng time now, pag end-to-end encryption mo ay madi-delete. So ano bang mas maganda, naka-turn on o naka-turn off? Depende po yan sa inyo. Ang pinaka-importante lang naman dito ng nalagdag is yung PIN na dapat nating tandaan for privacy ng messenger natin rather than sa pag-delete ng mga conversation na kinikip natin, especially sa mga working students or everyone.